Yeah. Uh. Magandang araw mga idol, welcome sa ating channel, Valerian's Game Yard. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa darating ko pang mga video. Bago ko nga pala i-share sa inyo yung gagawin natin ngayon mga idol. Shout out nga pala muna kay Christopher CB ng Maasin, Southern Leyte. Yan. Magandang araw sa iyo, idol. Share ko lang sa inyo yung aking ginagawa, lalo na rin sa mga baguhan mga idol. Ito yung mga binablog ko ng mga sisiw ng mga nakaraang kong vlog. Yan sila. Share ko nga pala sa inyo. Share ko nga pala sa inyo yung aking ginagawa pag nag-isang buwan ng mahigit. Yung una ko kasing sisiw na nauna dito, nandun na sa kabila. Ano yun sila, 11. 12 kasi yun, medyo hindi maganda ang lagay nung isa. Kaya in-out ko na yung isa pero magaganda ang lagay nung 11. Dito naman sa 12 na sinundan nun, 12 ito sila, wala pang lahat sila maayos mga idol. Itong 12 na ito maayos lahat. Doon sa 12, doon sa nauna, doon lang merong isang medyo hindi maganda ang lagay, nagkasakit. In-out ko na, tinanggal ko na yung 11, masisigla yung 11. Pagka ang ginagawa ko mga idol, pagka isang buwan na mahigit ang mga sisi, huwag niyong kalimutan, lalo na rin sa mga baguhan na nagmamanok. Sinishare ko lang mga idol, lalo na rin sa mga baguhan na nagmamanok. Ang ginagawa ko, nagpupurga ako ng bastonero mga idol, ayan o. Yan, bastonero. Itong aking ginagawa pag nag-isang buwan na mga sisiw yan. Tsaka ang gagawin mga idol, medyo uhawin natin sila, tsaka wag muna nating pakainin man natin konti lang para talagang itong pampurga ihahalo natin sa tubig para mainom talaga nila. Huwag nating bubusugin ng gusto yung sisiw at saka uhawin natin para sure na mainom nila itong ating ilalagay na pampurga doon sa tubig. Yan, ganito yung aking ginagawa pag nag-isang buwan na itong manok. At saka nga pala, ang ginagawa ko pa, pag sa una kasi, pag day old ang sisiw, yung unang isang buwan ng sisiw, ang patuka ko itong Salto na chick booster. Yan. Di naman nag-endorse mga idol, ito lang talagang aking ginagamit, Salto na chick booster. Tapos pag nag-isang buwan na, ito unang isang buwan, pag nag-isang buwan na ang sisiw, ang ginagamit ko mga idol, ito Salto rin. Ayan, Salto rin, pero ito na. Baby stock developer na yan. Ito mga idol, may halo itong mais. Itong una kasi wala pang halong mais ito, itong chick booster na isang buwan. Ito namang dilaw, may halo na siyang mais. Tignan nyo mga idol, ayan o. May halo na siyang mais. Yung una walang halong mga mais yun. Itong baby stock developer na pag nang isang buwan na, ito nang ginagamit ko pag mahigit isang buwan na hanggang 4 months. 3 months, 3 and a half months ito ang gamit ko. Pag isang buwan ito, pag isang buwan na mahigit, ito hanggang 3 months pinapalitan ko na rin. Ganun ang aking ginagawa mga idol, hindi yung tuloy-tuloy na pag chick booster, 3 buwan na chick booster, hindi ganun ang aking ginagawa mga idol. Palit-palit para mas maganda ang paglaki ng mga sisiw. Tingnan nyo mga idol, itong mga sisiw ko sisigla. Ano yan sila? 10, nandito yung dalawa. Matapang kasi itong dalawa. Kaya hiniwalay ko, ayan o. Pero masigla yan. Yan yung dalawa. 10 itong nasa baba. Medyo matapang kasi ito kaya hiniwalay ko na. Yan. Ganun lang mga idol ang aking ginagawa. Lalo na rin sa mga baguhan. Palagay ko mas maganda kung ganito rin ang para masundan niyo yung aking ginagawa. Ito mga idol, wala itong yung sinasabing pasting. Yung iba kasi maghapon
na hindi pinapakain yung mga sisiw o kaya yung mga mga manok na hindi. Ito wala nang pasting mga idol. Maski pakainin nyo, pero konti lang. Huwag niyo pakainin ng todo. Para sure na mawala ang bulate. Ito bibigyan ko yung nasa taas na dalawa. Ito naman dito. Maghapon ito mga idol, kinabukasan, mas hindi natin bigyan ng pampurga. Itong maghapon itong ipapainom natin. Yan, naninibago pa sila. Ibang kulay ng tubig ay. Sabi nila siguro ibang kulay nitong tubig. Pero mamaya yan sila mga idol. Iinom na rin yan sila. Yan, masisigla yan sila. Wala yan sila mga sakit. Oh. Papakita ko rin sa inyo yung sisiw ko doon sa kabila mga idol. Naninibago sila at may kulay yung tubig ay. Hanggang dito na lang mga idol. Lagi nating tandaan ang sabong ay sports lang. Huwag tayo magpakalulong sa anumang uri ng sugal. Lagi nating unahin ang ating pamilya. Maraming salamat. Yeah.